News sa IFM News. At sa mga idol po natin, baka wala pa po kayong listahan ng mga bibisitahin po ng mga simbahan, lalo po yung ating pong mga deboto katoliko. Ito po nako sa ating good news. Baka makonsidera nyo po ito, mga ano po natin, simbahan po natin. 7 simbahan sa Pangasinan na maaaring bisitahin po ngayong Semana Santa. Alamin po natin sa good news ni Idol Ruru Hugotero. Tuwing mahal na araw, isang tradisyonal na debosyon ng mga Katoliko ang Visita Iglesia, kung saan ang mga mananampalataya ay bumibisita sa iba't ibang simbahan upang magnilay-nilay at magdasal. Isa sa mga dinarayo ng mga deboto ay ang mga simbahan sa Pangasinan. Kabilang narito ang makasaysayan at mapaghimalang Minor Basilica of Our Lady of Manaoag na nagawaran bilang Basilica Minore noong 2014 ni Pope Francis. Iniuugnay sa mahal na Birhen ng Manaoag ang maraming milagro at paggaling ng mga individual. Ang St. Hyacinth Parish sa San Jacinto, isa sa mga pinakamatandang simbahan sa lalawigan na itinatag noong 1598. Sa bayan naman ng Maldan, ang St. Tomas Aquinas na patron ng karunungan, karamihan sa deboto nito ay mga mag-aaral. Tampok sa simbahan ang mga daang taong gulang na likhang kamay na mga sining ng 13 stasyon ng krus na nakasabit sa loob ng mga pader ng simbahan. Sa lungsod ng Dagupan, matatagpuan naman sa Burgos Street ang St. John the Evangelist Cathedral na kinilala ng Vatican noong 2012 na may spiritual van of affinity sa Papal Basilica of St. Paul outside the walls sa Roma. Sa likod lamang ng St. John the Evangelist, matatagpuan ang Sanctuario di San Juan Evangelista na kilala bilang Old Dagupan Church na itinatag noong 1590. Ang pang-anim na simbahan na maaring bisitahin sa Pangasinan ay ang St. Peter Paul Parish sa Calasiao na merong mahalagang pamanang pangkultura na may estilong Baroque. Kinilala ang simbahan bilang mahusay na napreserba at idiniklara bilang National Cultural Treasure ng National Museum of the Philippines at National Commission for Culture and the Arts noong 2001. Samantala, isa pang maaring puntahan ay ang Minor Basilica of St. Dominic na matatagpuan sa San Carlos City. Noong 2023, iginawad ang naturang titulo at kinilala na isa sa pinakamalaking simbahan sa Pilipinas. Ito ang kauna-unahan at natatanging minor basilica sa ilalim ng patronahe ni San Domingo sa buong Asya at ikalima sa buong mundo. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Totak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.